TotoNads! Ano meron ka ngayon dyan? Food trip. Talaga? Ano ba yan? Ano yan? Ito. What's up mga ka-TotoNads? Magpo-food trip tayo ngayon. Kamusta? Medyo matagal tayong nawala sa pagbo-vlog. Wala lang, busy lang. It's okay, it's okay! Tikman natin tong McDonald's BTS meal. Ito natin mga boy. Dandahan, baka mapunit. Meron siyang pepper fries. Ito yung mga sauce. Alright. Sarap yan, sarap. Chicken nugget. Ito, tikman natin to. Sabi nila lasang ano dito eh. Indian. Tikman natin. Yun. Natapon pa. Tap. Ito. Sweet chili. Sweet chili sauce. Sweet chili. Ano daw lasa niyan, TotoNads? Lasang Bicol ata to. Sarap. Natin. Sa akin. Kijun. Si Kajun to. Sarap. Lasang Indian food. Bakit? Nakatingin ka naman ng Indian. Gago Indian food. Ito, tikman natin to. Ano mas gusto ko to? Okay. Ayun. Cage. Cajun. Ito lang. BTS to. Diba? BTS. May katerno yan, boy. Ano naman katero yan, TotoNads? Ano yan? Uy! Ito. Alright. Sarap. Sponsored ba tayo? Sponsored ba yan? Sponsored? Hindi. Tamtong baka naman. Yung commercial nito, BTS. Cause I'm in the stars tonight. Cause it's getting heavy, can't hear the bass. Open natin. Ay, kailangan may pagtaktak. Yun o. Diba? Alright. Wow. Ano meron dyan? Ano meron dyan sa TotoNads? Ano meron dyan? Sabi nila. Galaxy S20 FE. Wow! 8GB RAM, 128GB. Wow! Water resistant and dust resistant na rin siya mga boy. Wow! Oo. Yan talaga pinili mong kulay, TotoNads? Oo. Gusto ko ganitong kulay. Paano nga Terno yan o. Terno diba? Ano, BTS, ganun yan, ganun. Oo. BTS yun eh. Nakuha namin ito sa phone style. Wow! Sa power bank ko. Shoutout. Shout out. Baka naman. Ano naman, yung sweet chili naman. Tikman mo yung sweet chili. Tikman ko na yun eh. Hindi pa tinikman yung Cajun pa lang. Tinikman mo yun. Oh. Tikman natin. Ang lasa. Maang-ang. Ang mang-ang. Iba yun na. Maang-ang. O baka yung drinks, iba rin yung lasa. Iba rin yung lasa, BTS. Tikman natin. Annyeonghaseyo. Koreano ko, boy. Sarap. Mga pala yung laman ng box ni S20. What's in the box? Papel. Papel ulit.
charger. Quick charge siya. Quick charger. Baka fast charging to. Fast charger pala. Quick ba yun? Wala siyang earphone. USB Type-C na cable. Yun lang. Case, wala. Wala rin siyang case. Yun yung laman niya. Open natin to. Alright. Alright. Yan na. Di ba? Yung color niya is cloud lavender. Spell lavender. Violet na lang. Ay, pink na lang. Meron siyang triple camera. Ang ganda naman yung TotoNads. Hindi ko alam kung 10 times zoom ata ito. Yung camera niya. Meron siyang punch hole. Punch. Siyempre, lumabas na yung S21. S21 Ultra. Siyempre, mas okay pa rin to. Maganda pa rin. Yung kulay niya, oh. Ganda. Ganda ng kulay. Gusto ko talaga yung color niya, mga boy. So, ayan mga boy. Isa na namang quick video. Abangan nyo ulit yung mga susunod na video ko. Susunod. Subscribe to my YouTube channel. Like and share sa Facebook. Follow nyo na rin yung page. Thank you. Kacha! Ang ganda, ang ganda, ang ganda. Get the BTS meal at McDonald's. Side step right, left to my beat. Ba-da-ba-ba-ba.